Hi guys! Welcome back to my channel. Isa-share ko po sa inyo ngayon kung paano po ako magluluto ng aking sweet and sour. Ayan, nandito po na ang ating mga ingredients. Welcome back to my channel. This is Willa Vergara. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please lang po, subscribe na po kayo. Okay guys, ito na ang ating mga ingredients. Pakitingnan na lang po. Una, ipiprito po natin yung ating isda. Tapos sa isang kawali po, magpainit tayo ng mantika. Tapos igisa natin yung ating bawang, sibuyas at saka yung ating luya. After 2 minutes, ilagay na natin yung ating carrot. Ilagay na din natin yung ating bell pepper. Ayan, igigisa lang natin yan ng maigi. Then, after 3 minutes, naglalagay na ako ng vinegar. Tapos nag-a-add ako ng 1/2 glass of water. Tapos pakuluin lang natin ito guys. Pag kumukulo na, i-add na natin yung ating tomato sauce, ang ating ketchup, at saka yung ating sugar. Lalagay tayo ng kunting asin. Tapos pag kumukulo ulit, ilalagay na natin yung ating cornstarch na na-dissolve natin sa water. I-adjust lang natin yung timpla natin guys. Nag-a-add lang ako dito ng kunting black pepper guys. Ayan, luto na po yan. Ready na po natin yung ating isda sa isang serving plate. Saka po natin ibubuhos yung nagawa nating sauce. Ilagay na po natin yung ating scallions.